morning tatawirin natin yung borderline ng Pangasinan to Tarlac. So abangan natin. Tara guys! Ayan guys, papunta na ako ngayon sa 7-Eleven mga taram sa mismong bayan. So ayan, see you later guys. Ayan guys, kasama natin yung mga apat magigiting kong mga kaibigan, si Rainier, si Kino, si Russell, tsaka si Pride. Ayan, pupunta kami ng landing call 7 ko kung makakapunta. Nandito na kami sa Makarag. Let's go guys! Upload. Ayan guys, nakarang papuntang Barangay Kabaluyan. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Kabaluyan, Barangay Kabaluyan. Dito guys, nandito kami ngayon sa Barangay Kabaluyan. Dito kami dumaan ngayon papuntang Kanding. So abangan guys kung kami makakatawid.
Ayan guys, nandito na kami sa Kakawitin. Ako lang ang taga-video nila guys. Ayan, nandito na tayo. Makikita niyo yung tulay na yan. Yan ang borderline ng Pangasinan at Tarlac City. So, tara! Ayan, iniwan na ako mga kasama ko.
ni Ice sa ating pagpunta ng Landing Falls. Hindi po tayo pinayagang pumasok sa Landing Falls kasi yung patakaran niya dito sa may Tarlac. Nasa boundary na kasi tayo mga Tarom Tarlac. So ayan, magkasi ng Tarlac pala. So hindi tayo pa nakapasok. Next time na lang guys.